Ano ngayon yung fake? Para kay Sheila, malaking tulong ang PWD ID sa mga gamot at pagkain ng kanyang anak na isang PWD. Aniya, 8 years nang rehistrado sa Philippine Registry for Persons with Disabilities o PRPWD online system ng Department of Health ang kanyang anak. Kaya kahit papaano'y nababawasan na raw ang kanyang alalahanin sa gastusin. Malaking tulong ang PWD lalo na sa medical, for example, na hospital, or anything na related sa mga medical, yung sa pagbili ng gamot. Malaki kasi yung discount na kukuha. And then, aside from, pagdating naman kasi sa grocery, hindi siya gano ramdam kasi mababa lang naman yung discount na nakukuha. Malaki lang ang puntos niya sa mga sa hospital, pagbili lang ng gamot. Ayon kay Anisita Abion, head ng Persons with Disabilities Affairs Office o PDAO, mahalaga ang pagpaparehistro sa PRPWD online system. Aniya, may mga reklamo sa kanilang nakakarating mula sa ilang PWD na hindi umano tinatanggap ang kanilang PWD ID dahil hindi nakaregister sa PRPWD. May ilang business establishment sa Albay na hindi naman mahigpit sa pagbibigay ng discount, ngunit may mangilan-ngilan na bumabase sa PRPWD online system bago magbigay ng diskwento. Kaya upang matiyak na makakapag-avail, mas maigi nang nakapagparehistro. Now, if ever duda sila doon sa authenticity ng ID, during the transaction, i-take note nila yung details ng ID, kung saan yon in-issue, and then pwede nilang i-complain or ipa-validate. Pero yung refusal outright ng pagbibigay ng discount, dahil duda ka pa lang kung authentic o hindi, binabalga na natin yung karapatan ng taong may kapansanan na ma-avail yung karapatan niya for the discount. Base sa record, 34,400 ang kabuuang bilang ng PWD sa lalawigan. Samantala, pinapayuhan naman ng PDAO ang mga establishmento na idokumento ang mga kahinahinalang PWD ID at makipagtulungan sa mga lokal na otoridad para sa verification. Sa ngayon, wala pang naitatalang kaso ng pamimeke ng PWD ID ang PDAO. Para sa mga balitang tatak Bicol, John Lopez. Para ma-review niyo po.